lahat ng lugar, ang mga tao ay naghahangad na dumating na ang Mesyas upang sila ay makalaya sa kalupitan ng mga Romano. Sumaiyo ang kapayapaan. Sa inyo rin. Pwede bang sumakay, Simon? Bakit hindi? Aalis na ba siya? Mangaral ka sa amin! Jesus! Mangaral ka sa amin! Pangarap ka sa amin, Jesus! Minsan, may mga pumasok sa templo para manalangin. Ang isa'y pariseyo, ang isa'y publikano. Ang pariseyo ay tumayo at nagsabi, "Nagpapasalamat ako, O Diyos, na ako ay di tulad ng iba na masama at mapangalunya. Nagpapasalamat ako at di ako tulad ng maniningil ng buwis na yon. Nag-aayuno ako 2 beses isang linggo at nagbibigay ako ng aking ikapu. Ngunit ang publikano ay nakatayo sa malayo at di man lang makatingin sa langit. Dinadagukan ng dibdib at ang sabi, Diyos, mahabag ka sa akin na makasalanan." Sinasabi ko sa inyo, ang publikano, hindi ang pariseyo ang umuwing kinalulugdan ng Diyos. Sapagkat ang sino mang nagpapakataas ay ibababa. At ang nagpapakababa ay itataas. Pumunta kayo doon sa laot at ihulog ang inyong mga lambat upang manghuli. Guro, halos magdamag kaming ng isda. Pero wala kaming nahuli. Ngunit dahil sinabi ninyo, susundin ko yung pinagagawa ninyo. Santiago! Juan! Ang daming isda nito! Santiago! Juan! Tulungan nyo kami! Dalian ninyo! Marami ring huli ang lambat namin! Napakaraming isda! Di ba't napakaraming isda? Sige. Sige pa. Lumayo kayo sa akin. Ako'y makasalanan. Huwag kang matakot. Mula ngayon, tao na ang huhulihin mo. Lumapit kayo at makinig sa akin nang kayo'y magkaroon ng buhay. Hanapin ang Diyos samantalang siya'y masusumpungan. Siya'y tawagin habang malapit pa. Ang masama ay magbago ng gawain at maling isipan, at siya'y magtatamo ng kapatawaran. Ikaw ay lilisan ng may galak at kapayapaan. Padating na siya! Tingnan niyo! Jesus! Jesus! Nakikiusap ako. Iligtas po ninyo ang aking anak. Ginoo, maawa ka. 2 taong gulang pa lamang siya at naghihingalo. Ginoo, sumama ka sa akin. Jairo, ikinalulungkot ko. Jesus! Patay na ang iyong anak. Huwag mo nang abalahin ang guro. Huwag ka matakot. Manalig ka at siya'y gagaling.
Huwag kang umiyak. Di siya patay, natutulog lang. Anak, bangon. Ah? Bigyan niyo siya ng makakain. Inuutusan ko kayo. Huwag niyo itong ipagsabi.